Richard! Huwag ganun! Lasan! Yun! What's up mga parekoy? So welcome back. So yun, sa wakas nakapag-vlog na rin kami ulit mga parekoy. So ngayon mga parekoy, inaantay ko pa si Richard kasi gagala kami ngayon sa Mirror of the World. Kami na lang ata hindi nakapunta doon eh. So yun, pupuntahan na mga parekoy kung gaano talaga kaganda doon. At saka excited na kami kung anong mga meron doon kasi maganda daw doon eh. Oo nga, ulit-ulit na naman eh. So ngayon mga parekoy, pupuntahan na lang natin si Richard kasi naligo. Naliligo pa siya din sa doon kay Kintoy TV. So kami lang dalawa mga parekoy kasi bawal tatlo. Bawal kasi tatlo, baka mahuli kami. So hindi na kami natatakot na kung may checkpoint dyan kasi may lisensya na ako mga parekoy sa wakas. Pag travel vlog na din tayo, no? So salamat nga pala kay Clifford Trigo sa anong tawag dito? GoPole, yung mataas na selfie stick ato to. Pang travel vlog. Oh, gandang-ganda, malayo ng tika lang. So salamat kay Clifford Trigo, salamat sa iyo parekoy sa GoPro accessories. Ang ganda nito, ang haba oh. So salamat Clifford Trigo. And guys, paki-support sa yan channel Clifford Trigo, yung Take in the Province. Ito yung link, ito yung channel niya. At saka yung link nasa description. Paki-support mga parekoy, paki-subscribe sa kanya. So yan, puntahan natin si Richard Dalag, baka nag-ano na doon. So yan guys, punta na tayo kay Richard Dalag. Dugaya pod bata eh. Na ganihara ko ginawat nimo. Klaro ba tayo dugaya eh. So yun guys, papunta na kami sa Mirror of the World. Yung sinasabi nilang napakaganda daw na parang nasa ibang bansa daw. Yung feeling kasi napakaganda daw doon. So try natin kung gaano kasing ganda doon. Kira pag Tagalog ko. So yun guys, huwag nyo kaming iba sa pagtatagalog namin kasi hindi kami sanay. So yun, andito na si Richard Dalag. Richard Dalag TV, paki-subscribe. Mirror of the World, no? So yun guys, may panagsad to. Mirror, manamin daw yung kay Mirror of the World, no? Mirror siya sa kalibutan. So yun guys, kita-kits lang tayo doon kasi mahaba-haba pa yung babiyahiin namin. Helmet eh. Kalimot ko tumpu ako ah. So yun, buti na lang naalala niya wala pala kaming helmet. Gago. Sobrang pagmamadali, kalimutan na yung helmet, no? So yun guys, kung biyahe kayo, dapat safety first, kailangan may helmet talaga kayo. Kahit malapit man or malayo yan, dapat may helmet kayo, no? Kasi yan ang magliligtas sa inyo kung sakaling may disgracias. Simba ko ba? Init ka dire. Pabanta matas init eh. So yun guys, dito na kami sa Mirror of the World, no? Sa Sikatuna Mirror of the World. Yan o. May tarpaulin sila na Mirror of the World. Pero nasa unahan pa ata 500 meters. So ato sa nisok doon, kukabot mag 500. Tara guys, punta na tayo doon. Nag-waze lang kami kasi hindi pa kami nakapunta dito eh. Puntahan natin kung saan yung Sikatuna. Yung pinagmamayabang nilang sobrang ganda daw. Dito ba yan? Mga tanah ta guys, asa ta David? Mga tanah ta dito eh. Mama sa giyo na Sikatuna, Mirror of the World. Unahan. Sige, salamat. Sa unahan pa pala guys yung Sikatuna. Kasi nakapunta na ako minsan dito yung kanagay nasaag ka nya na first time nas katigbian nasaag ko dire, naabot ko Sikatuna. Pero wala po to na nindot og mayo ang Sikatuna ato sa una. Nasaag ko dire dito ko padong sa kuan, likod sa munisipyo. Yahak. Mo to ni balik lang ako sa agi nga dili man dai ni katigbian padong Sikatuna na man dai ni. So asa ka to dapita dire ha.
500 meters pa daw. So layo pa dyan na. 500 meters man. So unahan pa dito. Ay bantog rang was ko kita. Mga diri ko ba? Mga tanar ta. Walang po itaratula diri ba? So yan guys, nalapas eh. Nalapas gisaag mi sa ways guys. Tara, nalapas mi gamay. Nahimo na akong kuan mga 700 meters among na drive no ng best 500 ra. Gisukod ako roller, nalapas mi. Diha na ito dapat di ay. Wait lang, likot ta guys. Kulay ta chart. Ikaw bitan na. Boss Aro, Mirror of the World. Yes, selamat. Dan guys, dito pala ang Mirror of the World. Hey Ross, sauce it up. Baby, please don't kill. Cause I'm tryna live my life. Cause I found out that you really ain't my type. For recapping you when you're telling me you're right. When you're telling me you're right. I'm a buddy or I'ma cash out when I'm at the store. I'ma get some bands, I'ma get some more. I'ma always score, I'ma always score. Baby sorry I will never. So yun guys, papakitaan ko kayo ng cinematic shots dito sa ano, sa kita na Mirror of the World. So tignan nyo to guys, ang ganda. So yun guys, yun lang ating nakayanan no. So yun, ang ganda dito. Kung may Hollywood sa ano, sa anong bansa yun, sa New York, kung may Hollywood doon na ano, dito sa Bohol may Bohollywood. You know, Bohol lang sa Kalam. Saka ang ganda dito guys. Hindi ko alam kung anong lugar to ang merong ano, may bridge na ganito. Kalimutan ko, basta nakita ko sa ibang bansa ata yun. O sa ibang bansa yun, pero hindi ko alam kung ano. So yun, ang ganda dito guys. Ang ganda ng mga sa tawag nila mga burluloy dire. Galing nindot ah. Gusto nito ko magbisaya para maka-story kog tarong kaso para sa lahat sige magtatagalog na lang ako andito. Kung gusto niyo gumala dito sa Bohol guys, punta na kayo dito kasi hindi ka magsisisi. Ang ganda dito. Kahit wala kang jowa, basta ano, ang init dito. Teka lang. Pasilong ako. Init kayo guys. Maka-heat stroke. Ta Richard nga to nagkuan nag-vlog ko iya ha. Di na siya makig-vlog sa ko guys. Bata oh. Bigay monetize na, di na makig-vlog na oh. Unsubscribe. Pasilong sa tawa mga barkay. Ang init. Dito muna tayo. Init kayo eh. Init kayo. Woo! Dara. Sino nag-vlog sa iyo? Guys, sa Singapore kung merong ganyan dito sa Bohol, meron din dito. Yan at saka oh. New York ata yan yung ganyan, New York. Saka dito sa ano to? Sa New York din. Parang. Saka yung Eiffel Tower. Saan yan? Sa New York din ata. Hindi ko alam guys kung saan yung mga perluloy na yan. Saan yan galing. Tsaka ang laki ng mga isda dito guys oh. Anong tawag na isda? Anong tawag sa klase isda ganyan?
Ang sarap panain guys. Yung paggabi, ang sarap panain. Siguro ang laki niyan pag makukuha sa camera paggabi, no? Laki ng isda guys, oh. Gapi ata tawag niyan, eh. Gapi ba? Paki-comment naman guys kung ano tawag ng isdang ganito. Ang laki eh. Sari-sari, oh. Mga ilang kilo yan. Isang kalahati siguro ang isang piraso guys ng isda. Ang laki dito eh. So ang dami pa doon, oh. Sige, tignan natin. Ang dami, oh. Wow. Grabe. Ang dami guys, oh. Wow, ang laki. Ang laki nila guys. Tiga lang. Kapitan natin. You know? Grabe. Ang laki nila. Wow. Nag-aantay ng ano, pagkain. Walang pagkain dito eh. Ay, may pagkain dito, oh. 20 piraso. Oh, wala tayong pera guys. Ah, dito pala yan. Singapore pala to. Di pala to sa Taiwan. Ah, sa Singapore pala tong ganito guys. Singapore, oh. Yo, nakala ko sa ano, sa Taiwan. Singapore pala to. Ang lakas umihi, oh. Birthday na yung tayo. Eh, Serena tayo na ano, Lion King. Serena na Lion King. Tignan nyo guys. Teka, nakalimot. Ito ba yung tinatawag nilang Liberty? Liberty at nakalimutan ko na guys. Ah, ang pangalan pala nito guys, social distancing. Di joke lang. Sa Singapore din pala ata to eh. Walang pangalan nakalagay eh. Kalimutan ko. Saka may magandang babae dito guys. May magandang babae dito guys. Ang ganda, oh. You know? Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa'yo. Ang ganda. Wow, ang laki ng mga isda dito guys. You know? Grabe, lalim siguro nito, no? Grabe, ang init. Maka-heat stroke. Magpalandong sa takay, maka-heat stroke. Grabe, ang init. Ha? Pagpuyapon ko sa kainit eh. Hindi na balik na to kung landong na. Ha? Makatagang buhat ay. Huwag ko nag-expect nga. Greng mahala dahil. Abi nung libre ra, abi nung ko'y bayad. Yahak. Ano ba ang libre dyan? Vlogger naman kami, ano, pinapromote ko kayo eh. Yan guys, doon, mayroong canteen doon. Mga pagkain daw, tapos dito, CR dito banda. Pero solid guys, sa 120 plus 15. 135. 135 sa 135 nyo guys, sobrang solid naman. Ang ganda dito. Kaso mainit lang. Dapat kung pupunta kayo dito yung mga alas 8. Isang init talaga dito. Anong oras na ngayon? Alas 12 na guys. Kaya sobrang init. Tapos wala pa kaming baong tubig. Grabe. Grabe si Richard, hindi na initan, no? Tignan nyo. Yun, no? Vlog ng vlog pa rin, no? Grabe yung bata to. Ayaw niya makipag-vlog sa akin guys. Gusto niya mag-sariling vlog. Hoy, asa ito yung pangatanan ni mo? Pabo ni Dada. Si Pabo. Pabo na. Pabo din, ang tikling man na. Tikling. Kaklaro, ang tikling o, tagas kay Kwan. Oy, ang tikling itom to niya nanong ping pa na. Agi pentalan ko nila. Tagas kay tuhod, klaro kayo. Tikling. Kani mo ikaw ano? Ito kani. Tabon. Tabon yan sa amin yung ano? Naglalakad sa ano, sa ibabaw ng kalabaw. Yan tabon. Saka ito. Kalimutan ko, ang haba kasi ng leg eh. So guys, may naday lingkuranan diri oh. Hala. May magnanakaw. May magnanakaw. Tignan mo, lulusot na. Lulusot na ata to siya oh. Lo. Matanggal-tanggal, makasapalata na. So guys, grabe ang init dito. Saka ang ganda dito. Kalimutan ko anong tawag dito na bridge na to. Ito ba yung bridge na ano? Mapilo biton to nga. Kapuyag Tagalog oy. Kamo na lay adjust good. Kamo mga Tagalog mo. Ano man Tagalog ba na di mo ni Dr. Jose Rizal.
Bahala mo magbisaya ko eh. Nahirapan ako sa kalisod magtagalog. Los sariling wika sa mong kagaral. Dila juga ka mo magtagalog. Dila juga ka mo magtagalog, mo nagbisaya ka. Bisag init kayo nya, nagjacket-jacket pa dyan siya. Uri siya ngata, gid pa. Pero guys, sakit na tayo. Di tayo papayag na ano, na siya lang makapag-vlog. Hindi lah. Hala. Unsa naman ito hana? Huy. Kumo. Unsa maka? Ditalik ko do. Matay ito hana maragna ni balak ba. So yun guys, may na-discover ako. Ang tawag pala dito ay itong bridge na to. Hango pala sa ano, sa from USA. Ang tawag dito ay Golden Gate. Paano naging Golden Gate yan? Pula yan. Tignan nyo, pula ang kulay. Paano naging Golden Gate yan? Bilat sa kagang tanaw guys, oh. Ano guys? From USA. From USA. Ito pala, oh. Golden Gate pala tawag dito. Golden Gate Bridge. Ito, bilat sa kagang. Paano naging Golden Gate yan? Pula yan eh. Kani pang TikTok. Guys, alam niyo ba ang bridge na yan ay tinatawag na the Golden Gate? Bilat sa kaga nga nung na Golden Gate man ang apuwa man na. Gikan ko nunas from USA. Ingon sila diha. USA lagi ni. Pero nga nung na Golden Gate man ang apuwa man na. Bilat sa kaga ng buhata. So diba, hindi tugma. Golden Gate tapos pula. Ito ang nagpapatunay na hindi porkit mahal mo siya, mahal ka na rin niya. Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita. So guys, atong sakon si Richard kay basin on sa to. Richard! Richard! Panawan ang tingog ang bataan. Nag-unsa na karon? Patay kring initar ba? Di na kaya nga to. Balik ka sa bus. Hangat kayo. Ahak ba tayo? Wala naman inaog. Kuya, wala mapatang naunsa na. Di po ka to guys kay Greg hangatunan ho niya. Igabot nga to basta maestro ko kay kinainitan. Tara guys, ni medyo landong na. Agoy ni init ang pagbalik. Pasalipod lang ta diri. Ay tas daplin kay landong-landong gamay. Bawal sa tagahangat. Richard! So yun. Buhi pa di ay. Ito ba guys? Pinagnaunsa na siya nga to. Hangata pa di. Send help to Toto 88. Hangat. Yan guys, malasa pa na mo eh. Di man din magsilbig mula agad ka ng udtong tutok. Tara guys, duol-duol na ta. Richard! Bihawa dire. Layo guys. Dapat may tubig kami. May signal? Una lang. So yun guys, nasa tuktok na kami no. Yan na tuk-tuk. Grabe hangata eh. Makataggam eh. Wala siya taggam. Grabe ba tabi sa kinainitan ka jacket niya. Napansin siya sa resto mo eh. Tignan nyo guys, ang ganda ng view. So yun guys, ang ganda dito. Isunod na kuya. Ito ang tinatawag nila na ano, Mirror of the World. Wow, ang ganda dito guys oh. Sobrang sulit. Hindi pala sulit kasi mainit. Bilat sa kagang. A few moments later. So yun guys, girang initas panahon. Init ulit kayo kung oh. So mangulay na lang yung mga break ay. Ilamay na sa Richard, di makik-video na guys. Nang ko mag-shoot, may gamay, bisa gamay lang. Kaya na ko nahunaan nga idea, di ko rin siya kainit. May pagmangulay. Ulay na lang mga break ay, hago kayo. Mupay mahal kayong entrance. 115? 120 ata. 120 nga. 15 pa dyan sa first entrance. 135. Yung ko mag-shoot, abi sa gamay lang para natay pang sumpay-sumpay sa mga video. Kaya ako nahunaan, di po siya kainit ko no, artiha pa bata eh. Pareha ba ito minduha mainitan? Wala naman siya gana makik-video eh. Ulit na naman guys.
Di na natapusan ang vlog mga barigay. Hinaot nga bate, naapil mga kasapat na. Klaro. Nindot shoot ano, nindot kay lugar. Oh, nindot kay videohan.